So yan po guys, oh. Yan po ang Palayan. Kung yan po, look at kung gaano kalapad here. So ito po guys, so ito po ay bago pa po ito. So bago pa po itong mga tanim na to. So yun po, doon po yung iba. So nagkamot ang iba. Nagkamot, hindi yung kinahanglan kamutan ang basak para ano ba yun? Kinahanglan kamutan ang mga basak aron lami og tubo. So napakalawak dito. Sobrang ang daming mga palayan po guys. Palayan, pero hindi po ito sa amin lahat. Pinapakita ko lang kung gaano kalapad ang palayan dito sa Sibilya. There. May mga bata doon, oh. There, oh. Yan po ang ginagawa nila. Kailangan nilang yumuko para kinahanan nila magkamot. Kamot pa more. So yan. Tanaw ko guys kung sa ako dapitan nag-agi, oh. Sa pilapil. Sa bukid walang papil. It lang sa pilapil. Oh my God. Kinagat ako ng langgam dito. So yun, oh. Nandito naman banda. There, oh. Tangatin doon. May kangkong dito. Kangkong.
Nandito na ako guys. Where should I? Walang daanan, no? So balik na ako doon. I need to go there or I need to balik na ako doon. Balik. Balik sa dating daanan. Balik.com.ph. So dito po nagtatapos ang aking video. So don't forget to subscribe my YouTube channel so para dalhin ko po kayo sa malawak na palayan sa Sevilla. So this is Jake Hyun. Bye guys. God bless everyone and happy Sunday. Bye.